What is up mga lods? Ayun, first time kong mag-drive ng ganitong motor, 200cc. Try natin mga lods. Subukan natin i-drive dito sa may highway mga lods. Kasama natin yung mga tropa natin. Siyempre yung may-ari nitong motor at saka yung tropa natin. Try natin doon sa may highway mga lods. Woo, grabe. Nakaka-inspired mga lods. Suwabing suwabe, nakakagwapo. Anyabang mo, angas mo. Ano? Uwi ka na sa inyo! Ang angas mo. Ang bilis. Lakas ng hatak mga lods. Itong ano na. Try natin. Shoutout sa tropa natin na nagpagamit nitong motor niyang 200cc mga lods. Baka nandun na sila nag-aantay. Ayan mga lods, try pa natin isang beses pa. Ah. Ayan mga lods, try pa natin sa tamang tama. Medyo ano pa yung ano. Suabe, tahimik mga lods itong motor nya. Dito tayo magsisimula mga lods. Try natin ulit. Try natin medyo malinis yung daan mga lods. Antayin natin luminis yung daan. Tapos subukan natin ulit. One more time. Ayun. Ah! Woo! Plus. Ang bilis. Nabibitin na lang mga lods. Kaya pa ng 142 itong motor ni Tol Chad Solomon. Ang bilis, grabe. Ang bilis. Ang sarap sa feeling mga lods makapag-drive ng 200cc. Kainit yung motor na. Grabe. Suabe mga lods. Shoutout sa tropa natin. Gusto ko lang i-flex yung mga nagpapa-shoutout sa atin. Shoutout sa inyo. I-flex natin dyan sa screen mga lods. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sa lahat po ng aking, at syempre sa lahat po ng aking mga subscribers. At sa bago pa lang na mag-subscribe ka na po at click mo rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kong videos. Ayun, hanggang dito lang po ang aking vlog. Maraming salamat po. Sana po patuloy niyo pong suportahan ang aking vlog mga lods. Maraming pong salamat. Grabe.